May bago! May arte! May budget! Kala nyo lang yun. Susunod! Eyebrows na tayo! Eyebrows! Eyebrows na tayo! Eyebrows! Papaya! Eyebrows papaya! Nagpundi power times 2 kasi may papaya. Thank you for the thumbs up. And tea tree oil pa. Kundi sulit ang glow-up. Eyebrows papaya. Kundi sulit ang glow-up. But it's over now. They whisper on my pillow. Ako po si Dr. Lex. Makalitaan na rin yung Dr. Lex. Sabado, sama, Close my eyes. I feel Association at si Mami. Iwala ako sa Shield. Shield Antibacterial Soap. Pinapagdayang mabisa ang mga nurse. Iwala. lonely is gone. Leo's Sabi rin na nagsasabi bakit on my pillow. isa lang naman ang pinaglalaban. Kasi yung binabanggit ko nga, merong isa sa Luneta Park kung gagawin. Ang tawag, Billion Eco March. Alas 9 ng umaga. Billion Eco March. Ito yung baka sa Luneta action na laban sa korupsyon. Yung sa supposed monument dito sa EDSA. Alas 2 ng hapon. Ang tawag, Billion Peso March. Yan naman ang organizers. Thank you for joining. Sa EDSA nakaputi. Hello, Sa Luneta everyone. nakaitigil. Alas 9 ng umaga. Hi guys. Sabi ko ba? Hello. Ano masarap ka na gumagawa sa ito? Kasi hindi na lang control projects pati issue ng isda. Nasabi na siya. Oo nga. Sabi ni Ate Kung Secretary Francisco Chuco hindi siya pumayag. O ito na. Tignan po natin mga kapatid. Ito nga pong gaganapin na protest na po dyan sa Luneta. Can you speak? Thank you for the thumbs up. Thank you for joining, guys. Hello. And I wish you never met on a day and leave. I held you down to your knees. Siyempre, unang-una, isa sa mga nagpatawag ng bayan ay atong sa ating alliance sa Hi, Paul Koch. Thank you for joining, Paul. Paul Koch. Where are you from, Paul? Oh, sorry. Hello, how are you?
I'm fine. I'm doing live. Coffee, breakfast, getting breakfast. That's coffee. I need lips because I am deaf. Yeah, deaf. Ah, coffee. Coffee. 80% of the protesters na pupunta sa I want breakfast. Hi, May Josie. You want breakfast? Tama po ba ito? You need to eat breakfast. Buy your breakfast. Eat breakfast. Breakfast. Thank you for the thumbs up. Wait lang. Napakinggan ko yung mga kabataan dito na performers. Ang dami ko lang post from the rappers na pupunta dyan sa September 21 protest na yan. Pero kung kayo nais Nasa talaga pera. sa social media itong protesta na ito sa mga kabataan, paano po yung nag-ugnayan sa kanila? Sila po ba yung nag-presenta mismo na gusto nila pakibahagi dito? Tama po kayo. Natutuwa tayo na bago pa man tayo mag-reach out sa mga grupo, ay talagang sila na yung sumagot ko. Maganda nga na meron tayong Facebook page at may mga mutual connections sila man. May mga nauna na tayong kausap na mga artista ng bayan, kagaya ni May Paner, Wanna Change, papa natin mga contact sa media. Nakatulong ito ng malaki para mabilis na makapag-usap. I want time is over there. Here, time here, 8:23 in the morning. Yes, over there, Philippines. Yes, 8:23 in the morning. Thank you, AJZ. Where are you from, AJZ? Sinisigaw na natin. Itigil na yung mga ghost projects na flood control projects na hindi natin napapakinabangan, hindi na nakawala nilang pera. Pero ayaw rin naman natin na puro galing. Thank you. Where are you from, guys? 7:23 p.m. in the morning. Okay. Are you in the America? Wait lang. I need to... don't go. It's 7:24 here. Where are you from, guys? Are you American? Virginia. Chicago. Oh my God. My cousin is in Chicago. Chicago, USA. Through Chicago is like a dangerous city. Virginia here. Okay, that's great. Virginia. That's great. Alam natin na pupunta sila dito sa Luneta sa hapon. Maraming people din pupunta naman doon sa People Power Monument. Doon sa iba pa, sa evangelicals, sa iba pang mga Protestant groups, may mga nasasagad na rin tayo, pero sa ngayon wala pang clear details kung ano-ano mga particular na grupo. And more than 700 individuals ay signatories sa ating unity statement. Paul, my dream is to visit Huntington. Where has Huntington? Where's that? Where Huntington? It's still Chicago. I mean Virginia.
Beautiful place, Huntington. Yan, nakalimutan ko pag-ibig kanina na hinihikayin din natin ang mga kababayan na magdala ng payong magbalagay sa ulan. Pero payong na walang false oils, yun ang ating gusto bigyan tingin. Cheryl, we connected a long time ago. Huh? Ah, West Virginia. Ah, okay. Connected. That's great. Ah, that's great. To be fair with all the groups concerned, natin ay nag-usap-usap naman kami sa series ng Gotcha. katunayan Ah, na gotcha. joint press conference sa Quezon City na ipahayag namin pareho ang suporta ng Luneta sa People Power Monument at People Power Monument group sa Luneta Group din. Marami ang kagaya mo na nasa umaga po dyan sa main na ito. I live near the beach. Okay. EDSA, pero yes, valid din tanong bakit I want you to know I'm naging kasunduan na close grupo ay itutuloy pareho ang aktividad sa ibang oras, ibang venue dahil nakita rin na mas maraming venue ay mas maganda. Katunayan, diba sa Metro Manila, meron sa Cebu, meron sa Bacolod, meron sa Pampanga, meron sa Bulacan, pero dito sa Metro Manila, bakit nagdalawa pa? Ang explanation ko kasi, yung grupo namin nag-usap-usap, ay nag-isipin kami kung ano So, like, thank you. Thank you for the likes. And me, Jay-Z, thank you. Nakita namin na may mga sigurado lang pumupunta ng Luneta na ganong araw. At talagang pag sinabing Luneta, di ba pumapasyal pag sa atin. Ngayon, sa maraming taga Maynila rin na dapat, maraming taga Metro Manila na malapit sa Luneta ang nababaha. So, direct ang apektado sila ng baha. Galing na galing sila sa korupsyon. Yep. Samantala yung nandun naman sa banda. Yep. Meron din mga doon naman malapit. So, yung mga senior citizens, halimbawa, taga Thank you for the likes, guys. Thank you so much. So, kaya nakita rin na, sige, pagkaiba ng oras, para pwede na mag-join sa pareho, yung mga malakas pa, kaya ng energy. Pero ituloy na pareho venue. Dahil may mga pwede lang doon sa Luneta, pero namang iba, doon lang pwede ang mga people farm. I think you don't remember me. I don't remember you. What was you asking? Me or Paul? What are your plans for the? Are you asking me, Jay-Z, Paul? Are you asking each other? I don't know. Me. You. You. Okay. What are you planning today, me, Jesse? Paul said. No, I'm asking. You're asking me. Me, I don't remember you. I don't know. I forgot. Sorry. Sorry, I don't remember. Me, Jay-Z. Yeah, I don't remember. Do you join me live before? Sorry, I forgot. So many join here, even before. Alam natin, September 21, maaalala ng taong bayan. Yung kanilang dinastiya ay yung dinastiya ng deklara ng martial law. Dinastiya na habang palukong more than 20 years nagtapunti after din sa national treasury. Mapalipalan sila sa poder, kaya nakakalimutan yun ng taong bayan. Pero I think September 21 is the day. I
think it was a long time ago. Okay. That's why maybe. 3 years ago, so long. I don't remember. Thank you for joining before my live stream. Pwede ba yun? Pwede po ba yun, bro? Of course, again, kagaya ng sinabi ko, kung may mga individuals sa magkaganon, we will respect. Pero yung mismong Luneta gathering, we would like to emphasize, ang focus niya ay yung issue ng corruption. At this point, siguro, mahirap yung sign call kasi pag sinabi yung sign call, ay ibibigin yun ng lahat ng grupo. Kasi alam naman natin, eh, pag pinag-assign, hindi anong mangyayari. Pag-usapan naman natin ang mangyayari. So, tingin ko ay premature pa yung mga ganun call. So, sa ngayon, mas mabuti na makapog ang mga grupo doon sa issue na panagutin ang lahat ng kurakot managot. Ibalik ng pera tinakaw, etc. I am watching football on the TV now. Everyone watching on football in USA. Busy on football. Ayon Marcos Pati, ayon na, iyan ko yata ang kulit, baka magka-problema pag iyon ang dala nila. Hindi, yung isang kasama ko, Duterte pa rin ang dadalhin dito. Diyos ka, hindi pwede. Baka bawal po yun. Sorry po. Mga politiko ang sinasampa o binigyan ni pwede. Ayan na, malinaw na kami. Pero ito, para po sa mga nakatulong sa akin ngayon, once again, nakikitahan po natin, lalo na yung mga estudyante, Gen Zs, kasi nga, sabi ko, ayun, tama. Football is America's sport. Okay. You like sport? I like volleyball. Kahapon po ay na-invite na natin yung letter request sa coordination meeting sa City Mayor, Mayor Suo Moreno. So, nag-iintay na lang tayo ng schedule para sa dialogue. So, hopefully ngayon, Yes, basketball is the Philippine sport. Yes, gawain and we appreciate you're right, me, JC. Basketball. Who do you like on sports? I like on sports. I think it's a soccer winner, Cristiano Ronaldo. a very joyful protest action. At gusto natin mangyari ay tayo lahat ng Pilipino na lumalaban sa korupsyon. Cristiano Ronaldo. Panayagan sa boses natin na ayaw na natin sa korupsyon, ayaw na Sorry. natin sa blood control projects, ayaw na natin sa mga dinastiya. Kaya sa September 21, alas 9 ng umaga po, magsama-sama tayo sa babae. Maraming salamat. Makita-kita tayo dyan, Prof. David, Michael Sanon. Yes. Friday, yan. Dallas Cowboy fans here. Okay. Kanya-kanya pong baon. Pero ang manibela po, nag-isip po ang manibela, nangako sila ng libreng sakay, 6 a.m. to 9 a.m. for Luneta. Then matapon yung mga gusto rin mag-EDSA, libreng sakay. May tatak naman yung manibela dito. Thank you for the thumbs up. Tama po, sir. I like to travel, but I can't afford. Hi, Gerald Stella. I like travel, but expensive travel, you know. May social media naman. Chicago Bears fun, but they are playing bad. Okay. Teka, napunta kami sa Santos. Ikaw ba saan ka ba? Kasi doon sa sinasabi
sabi ni Bro, mukhang ang mga millennials at seniors nasa EDSA. Ang Gen Zs nasa Luneta. Saan ka, Tito Ted? Ako sa Luneta. Gano'n nag-unay. Kami na, sagot na kita. O, ano nakalagay sa t-shirt mo? Pipulong Mangarambong. Pwede ba yun, Professor? Tama po. Pipulong Mangarambong. Sa akin, meron din. Tapos sa likod yung listahan ng mga Mangarambong. Yan, Keep missing my sir, questions. yung may listahan. What is your question? What your question again? Do you like travel to? I like to travel to anywhere, but can't. But expensive here. Basketball is the Philippine sport. Yes, Philippine sport here. The basketball. I watch TV Buccaneers, TV versus Houston Texans. Houston Texans. Okay. Balik na ang bandila. I want Houston Texas wins. Think about Gusto mo bang ma-artikulo ko? ayun ang anak ko. I have stomach. Aray. Wait guys, I need to end the live. Oh my god. Very important